Yo, basta mga kumakit, magbano kayo. Good morning sa inyo lahat. Anong oras na ba? 5:59 AM ng umaga. At mga gantong oras, naliligo na po si Tyronia dahil siya po ay mayroong face-to-face class. Siyempre, daddy duty muna tayo. Hindi ko na na-videohan kanina yung pagpagising ko sa kanya kasi nakatulog ako ulit. Nag-alarm kasi, tapos hindi ko po nalabanan ang aking antok. Nakatulog po ako ulit. At antok po si Jowa sa kwarto, tulog pa. So, ito ay video na isishare ko lang sa inyo guys kung ano ba yung routine ko sa araw-araw. And kung ano ba yung routine ng ginagawa namin ni Tyronia bago siya pumasok or kung pumasok na siya, ano bang ginagawa ko. Kaya samahan niyo ako sa video na to. Actually, more on waiting naman ako kasi si Tyronia eh marunong na po siya mag-ayos ng sarili niyang gamit kasi tinuturuan namin siya ni Mami. And tulad niyan, nakaready na yung pang-swimming niya kasi every Tuesday meron silang swimming class kasama yan sa grading nila. Lupit ng private school talaga. Yung marumihan namin, hindi pa ako nakapagpalag. And so, ito yung pang-PE niya. Tapos, and kung marinig niyo guys, yung tubig sa CR. And meron na rin ko na siya. Basta madilim kasi tulog rin ako ayos. Ako nandito, waiting kay Tyronia. Kasi pagkaligo niya, maliligo na rin ako. Kasi pag uwi ko dito mamaya, mayroon akong ganap pang isa. hindi na rin ako magpapagrab ngayon kasi ang mangyayari mamaya is magda-drive-thru na lang kami bago siya tuloy ang pumasok sa school. Mapapanood niyo naman sa prank ko na to. Ayan, yung video na yan, yung prank na successful na medyo fail na medyo successful. Yan, nag-drive-thru kami bago pumasok. Pero basta, abangan nyo lang. Guys, kakagising ko lang tapos nagpapaliwanag ako, di ba? So, hindi po pala siya naligo. Yuck. Pwede ka naligo ngayon, anak. Sinabi ko pa naman sa intro ko naliligo ka. Pwede ka naligo. Oh my God. Oh my gosh. Yeah, yun. Nagapat na po sa agad eh. Minsan technique niya yan para makakakilos sa agad-agad. Good morning. Ano vlog mo, daddy? Wala lang. Pag-tripan lang kita. Sabi ko sa vlog, ikaw leader ng swimming niya sa school. Di ba ikaw ang instructor na dito? Ikaw nagtuturo. Ay, di ba? Okay. Di ba anak, ikaw yung nag-aaral sa asya? Daddy, ayun, naka-bihis na ako. Tapos na ako maligo. Tapos na rin si Tyronia. At ang oras po natin ay 6:42. Alis na kami ngayon. Para mapag-drive-thru pa kami, makakain siya bago pumasok sa school. Nagpabaon ng hoodie si Tyronia kasi maulan. Guys, napakakalat ng unit namin ngayon. Kasi sobrang busy namin ni Jowa. Hindi na kami makapag-ayos. Magpapaalam na ako kay Mami. Bye, Jowa. Sleep well. Balik kami agad after class. I love you. I-connect mo po ako sa data mo po. Bakit? Kasi po, iti-check ko po ako may pasok. Bakit parang kaya mong pumasok? Po? Ba't parang kaya mong pumasok? Lalo gusto ko pumasok. Wow. Kaya nakalabas na kami ng parking. At ito yung binili kong car sa kanila ni Mami. Ayan o. Tuntua siya. Bagay na bagay yung moonroof kasi umuulan. Titignan niya ang bawat patak ng ulan. Sa bawat pagpatak ng pag-ihit. Halika na anak, tara na. Okay. Why? Kasi guys, kumunik siya sa data ko kasi check down niya yung kung may pasok. Ay, nako naman. Okay. Tara na. Yes. Ang laki po ng problema ni Tyronia. Sabi niya, daddy, paano po yun? Umuulan po. Hindi po makakapag-order ng pagkain. Laki ng problema mo, anak. Ay, daddy. So, ano pakiramdam ngayon, anak, na parang feeling mo cancel yung class niya? Hindi, daddy, kasi sinabi na sa akin yung teacher. Na? Kasi kung wala pong nagsichat na walang pasok, ibig sabihin daw meron. Wow. Pero kung tatanungin kita, anak, anong mas maburo sa'yo? Walang pasok o may pasok? May pasok. Gusto ko na PE. Favorite ko ang PE. Wow. Ganito talaga ang gusto ko. Tuesday talaga ang gusto ko, daddy. PE, no? Kaysa sa Monday. Ano ba ang Monday subject? Math? Hindi sa hindi yun sa subject, daddy. Oh. Gusto ko lang talaga ang PE. What's your favorite subject, ano? PE. What is PE? And language. And language, wow. What is PE? Activities. Wow, what is language? English speaking. So, you're really good at speaking English. Bro. Yes. Dati nangangalay na po ako, daddy. Halina na, pakita mo lang yung ulan. Ayan ang mapatak-patak pa rin po. At sa aming moonroof, pakikita. Yun.
Ayan siya, oh. Ganyan, oh. So, kumakain po ngayon si Tyrone ng breakfast niya. Binuksan ko po yung mga bintana. Kasi, actually, ako naman eh, walang palagsakan niya. Si Mami ang alam niyang magkakaproblema siya. Since bago kasing sasakyan, ayaw ni Jowa na makakami pagkain dito. Ayaw niya na malalagyan. Diba? Lagot ka kay Mami. Kain ka pa dito. Under na tayo, guys. So, may nasaga po siyang good news. Meron kami pasok at saka meron kami swimming class. Yun, nasasaya niya. No? Sino mo, maayaw na. Guys, maaraw na rin kasi, guys. Eh, no? Ayan na si Haring Ara. Ay, na-zoom. Sorry. Tumutunog yung sensor namin. Happy ka? Hello. Yes, anak. Maaga pa naman. O, di ba? May pasok pa ako. Pasok ako. Mababa ka na rito, anak. Andiyan eh. Daddy! Papasok na si Tyrone niya sa loob ng school. Abay po. Galingan mo sa school. So, nakisiyar ko ngayon kasi naputikan yung paa ko. Nalinis ko na rin siya. Pwede palang sumiyar dito. I-share ko lang. Ngayon mamamangkin, ang ganap ko dito kapag si Tyrone niya ay nakahatid ko na sa loob or nakapasok na sa loob. The usual is talagang waiting, tapos nakakatulog ako. Madalas nakakatulog ako, pero hindi ko nilalaliman yung sleep ko. I mean, bago ako mag-sleep, tinatatak sa utak ko yung kailangan di malalim yung tulog ko kasi ayoko yung kakatok si Tyrone niya dito. Yung nakarating na siya. Gusto ko kasi 11:50 pa lang, which is tapos ng exactly ng class nila. Nandun na ako sa gate nag-aantay para sa salubungin ko siya. Ayoko yung kakatok siya rito tapos nagising ako sa katok niya. Ayoko nung ganun. Kasi ayokong maramdaman niya na wala nag-aantay sa kanya. Hindi siya safe ganun. Siyempre, trabaho ko rin po yun. Tapos, yan, maya-maya, tatawag na yun si Jowa sa akin. Actually, yung pag-alis nga namin, nag-aano si Jowa, nag-iinarte. Parang, Jowa, tignan mo kung may pasok. Tapos ginagalaw niya yung paa niya. Matik yan, gusto magpadagan. Ngayon, kakain muna ako. Andiyan yung pagkain, ayan, Diyos ko. Fast food ba naman? Tapos wala pang tubig. Papagrab na lang ako ng bottled water. Share ko lang sa inyo, guys. Samahan nyo ako dito sa aking trip. Tuturo ko lang kayo saglit dito sa aming teritoryo. So guys, ito yung ano niya. Ito yung manibela niya. Yes, the wheel. The wheel is on the bus. Roll over. Joke lang, Masha. And so as you can see, guys, ayan po siya. Ayan ang ating view. Ayan, meron tayo dito mga palitan ng aircon. Ito yung lakas. Ito yung hina. So, ito yung button niya. Ayan, oh, pinatay ko na. Na lumalabas na lamig. Binuksan ko na. So, may lumalabas na ulit. Lakas, hina. Ayan, so, ito yung push start niya. So, ayan, napakahabang screen, guys, sa harap. Unit na di ko alam kung tawag dyan. Basta yan. So, ito. Dito na ko po si Tyrone niya kanina. Huwag nilang pansinin yung MacDo. Ayan, oh. iPad niya. So, meron tayong napakalalang sunroof or moonroof ba tawag dito. Ayan, oh, guys, oh. Diyan namin pinagmamasan yung patak ng ulan kanina. So, napakalawag din yung sa likod, guys. Ayan. Bagong-bago pa yan, guys. Bagong-bago pa. Ma'am, sir, kunin nyo na po. De, joke lang. Ayan. Yung gift ko kay Jowa at kay Tyrone. So, meron dito napakalalim na lalagyanan. Hindi usog. So, ito yung susi. Ayan, oh. Ford. Napakaganda. So, ito volume. Ayan, oh. Volume. And kita na nyo, ah. Tumataas baba yung volume. Ito, yung handbrake, kumbaga. Pag nilagay mo siya sa park. Ayan, oh. Park. Matik magaganto siya. Mag-handbrake na siya. Na-explain naman na yan, guys. Sinare ko lang sa inyo. Konting tour lang. Di ba? Kasi wala tayong trip dito. Ay, nako. Isipin na lang natin na aquarium to. Tapos may dadaan na shark. Ay, yun na shark ko. Tapos maraming isda. Wow! Ang galing na editor namin, oh. Yes! Yun, oh. Grabe yung shark, ko. Oh. Uy, ayan yung shark. Ang laki. Wow, grabe yung shark. Ay, nakakagati tayo ng shark. Nakakagatin, ha? Bay, lagay mo yan, ha? Pag hindi mo nilagay, tingnan mo. Ayun, guys, kakain muna ako. Bago pa tayo kumain, message ko lang si Jowa. Jowa, nakapasok na po si Tyrone niya. That, syempre, sleep well po. Yan, send natin kay Mami. Ngayon, kakain na ako, guys. Tulog muna ako saglit. Good night, guys.
Ayan na guys, tumatawag na sa akin si Jowa. Jowa. Yes, Jowa. Natutulog ka ba? Medyo nakakapikit-pikit na. Inaantay ko lang yung grab ni Tyrone niya, tapos pipikit na ako. Kamusta sleep mo? Naulo ko. Oo. Nakaligo na rin po ako, Jowa. Mamaya, mag-sapatos lang ako, tapos alis na tayo. Okay. Ay, nako. Buhay. Eh, nahi ka sa vlog. Hi, guys. Kawawa ka naman, nahi ka na lang ganyan. Okay lang ako. Ano naman din, di naman din mahirap, Jowa, kasi nagaantay lang din naman ako dito. Okay lang naman. Tsaka, siyempre. Ayoko naman ng iba mag-aasikasuhin din kay Tyrone niya. Kumain ka na ba? Kumain na rin po. Kanina po, sumabay na ako ng order kay Tyrone niya. Ngayon ang in-order. Kumain kayo sa car ko? Ha? Kumain kayo sa car ko? Sinabi ko nga rin sa kanya kanina eh. Ako kasi ang ginagawa ko, binubuksan ko talaga yung bintana. Binuksan ko lang din kanina yung bintana ang kumakain si Tyrone niya para hindi mangamoy dito. Ginamit namin ang car mo, yung car mo na kami lagi sumasakay. Kain ka na. Kung pipingit ka pa, no? Tutulog ka pa konti. Saan yung lumot ng aircon? Andyan lang yung sa paligid-ligid. Oo, ba tayo ng damig para makakilos na ako? Eh, sakto. Tatayo ko na rin naman eh. Mag-uwi kami agad, Jowa, para mapuntahan agad natin yung lakad. Pumunta na ako dun sa gate. Kausap ko pa din si Jowa. Hi, Jowa. Lali na lang tayong ganda sa umaga. Yes, guys. Walang palya. LDR. Magkalayong ako. Ang ina mo, mahal kita. Jowa, pero seryoso, kailangan ko na lumabas dun. Sasalubungin ko na yung isa. Okay lang, saan mo ako? Paano yun? Hawak ko yung phone ko dito. Hawak ko din yung pang-vlog. Hawakan ko pa yung bag ni Tyrone niya. Paano kaya? Ba't di mo alam yun? Oy, babangga ko tong sasakyan mo. Sige. Punta na ako doon. Guys, wait lang guys ha. So yun si Jowa, kasama ko siya ngayon. Magsusundo kay Tyrone niya dito sa gate. Matutuwain si Tyrone niya. Tayin natin siya. Yan, dito ako nag-aantay, Jowa. Dito ako nag-aantay. Siguro lagi excited si Tyrone niya na ano? Ha? Siguro excited si Tyrone niya na lumabas kasi nandyan ka. Oo. Lagi yung hayop na hayop umuwi eh. Pakita mo yung ano, yung likod, iba ang kamog. So makita yung ano yung paglabas mo. Ah, ito, paganto. Jowa, lumabas na yung mga klaseng ni Tyrone niya, hindi pa rin siya lumalabas. Gusto mo tanongin kay mga classmate ni Tyrone, where's Tyrone niya? Inglisan sila dito, mga katabi ko. Wala pa din si Tyrone niya. So, mga pamangkin, wala pa rin si Tyrone niya. Medyo natataranta na ako kasi hindi ako sanayin ng ganun. Nati-TH ako, Jowa. Diyan na, Jowa. Ito na yung makikita mo na yung reaction. Ayan o. Ayan na, pababa na nagdan. Hi! May kakausap daw sa'yo. Hi! Wait lang, punin ko yung ano man. Happy ka ba? Sama ako sa pagsundo sa isa gate? Yes, mommy, yes! Ang tagal mo lumabas, anak. Nag-makeup na ako, maliligt na ako. Kailangan ko na si daddy para sa mga alaman niya ako sa work ni mommy naman. Hindi ko yung kasalanan. Ikaw lang ang lagi ang inuuna. Magadrive na ako, Jowa. 1 PM pa naman yun. 12 pa lang. 1 PM dapat andun na kami. Jowa, magadrive na po ako, ha? Ako na muna ang mag-take over sa vlog ni Owa. Ngayon naman, after niyang samahan si Tyrone niya. Tininal ka? Ha? Tininal ka? Ewan ko, parang kinakabahan kasi ako. Akala ko, napag ganun ako, akala ko tatama ka. Hindi, OA, Jowa. Eh, tinanong mo ko bakit ako iningal? Hindi sinagot ko yung tanong mo. Ano, hindi totoo yung sinasabi mo, Ami? Tyrone niya kagabi, nung naiinis ako. Hindi totoo yung sinasabi mo. Talaga ba? Sinungaling ako. Alam ko, papapala ako. Parang sinungaling ako, Tyrone niya. Ayun nga, guys. Pupunta kami ngayon sa ABS. So, after ko samahan si Tyrone niya sa school, si Jowa naman sama ko sa work niya. Ito yung routine ni Jowa. Usually, hindi naman ako lagi may interview sa ABS-CBN. Dito pero yung daily routine ko, kumbaga. Ay, hindi siya kasama sa daily routine ko. Yung kay Jowa ngayon. Pero parang kasama pa din naman na sinasamahan mo ako sa work or something after na kay Tyrone. Pero hindi everyday may magandang buhay na interview tayo, di ba? Hindi the usual. Ganon. Hindi siya the usual na. Kasi pa iba-iba talaga nangyayari sa akin. Iba-iba ang work ko araw-araw. So, sinasamahan ako ni Jowa after na kay Tyrone. Yun yung palagi. Kasi nasamahan ako ng Jowa sa work after kay Tyrone niya. Yes. Naintindihan niyo ba mga kids? Basta yun, guys. Oh, basta yun. Kita ulit at mag-sorta ulit. Alam mo, simula nung marami kaya higay niyo sa akin.
CBM. Lagi akong nag-invest. Parang umulog-ulog ko. Kakaswap. Nasa CR si Jowa, hindi niya alam na meron akong surprise visit sa interview niya. Sinabihan ako, kaya pansin niyo naka-makeup ako ng light. Tapos, pumorma talaga ako ng medyo bongga. Medyo slight na bongga. Kaya abangan niya pagpasa ko doon. With honor! Tony! Fuck! Oh. I've been here all day! Ayan si Mami Connie! Ayan si Mami Connie! Ayan! Ayan si Mami Connie! Ayan si Mami Connie! Sama siya lang. Supporta lang. Hi, Tito Vince! Hello po. Hello! Dito sila, ayan na yung patang Quiapo to, di ba? So dito na sila ngayon sa Quiapo. Hindi, joke lang. Ayan na ito mo sila. Si Baby Mamot. Si Mamot, si Baby Giant, si Big Mac. Tapos yung mga mean girls. On the phone there. Mark, 8 plus na yung phone ko. Lahat ng mga wall mo, na ano kayo, namibigay ka ng iPhone 14. Bakayan naman! Bakayan naman, bakayan naman! iPhone 14! Sino si Jowa, star of the day na naman siya. Siya ang apple of the eye. Magandang buhay! This morning sa isa namang kwentuhan dito sa Quiapo. Ano, nagulat ka ba, Mom Chines? Nagulat ako sa Quiapo. Alam mo si, siyempre gusto natin talaga pumunta ng Quiapo para naman, alam mo namin mga bisitahin at pero, ang Quiapo ang pumunta sa atin, o Okay, sige na. Okay, sige na.
Yes. Kasi nga napapanood natin siya sa TikTok, minsan sa Facebook. Kahit sa kanan nila po noon. Ako nga, nasubaybayan ko yung may kaawis niya. Ang Toro family. Okay, so ito nga, balik sa Batang Quiapo. At ano feeling na ito, hindi na to, syempre hindi siya vlog, hindi siya, pero acting sa Batang Quiapo at ibang tika doon. At inaabangan ha, inaabangan siya. Sobrang palagi po akong kinakabahan talaga. Pang-acting? Opo. Pero parang natural lang yung pang-acting mo doon. Buti nga po yung role ko doon, ganoon din ako sa toong buhay. Kasi ganoon, kasi yun po talaga yung tanong namin lahat kay Direk, paano po ba kumarte? Kasi pwede lang umarte ka lang. Arte ka lang. Pero paano ba? Ano ba yung mga dapat? Tapos yung mga sinasabi sila na, minsan hindi ko alam, Tony pa support. Ano yung support? Saan yung support? Ayun, ganoon, ano yung susupport? Yay! Yay! First mo ito. First ko. Ever. First ko. At si Direk Coco ang talaga muna nag-trust sa akin. Eh kasi popular siya. Oh, yung dami lang talaga yung fans. Direk Coco. Direk Coco. Ay, Coco. Hindi na pala pwede ganun pala kung yung bibig. Iba yung... Hindi, pero in fairness kay Ma'am Shikoni nga, ang daming tagahanga. Oo, wala ka naman ko ha sa Facebook. Kasi kailan naman talaga natin siya. Very, very generous. Tsaka marami siyang tinutulungan. Correct. Pero ito, Ma'am Shikoni, mag-throwback muna tayo ng konti. Kasi bago ka naging social media star at naging artista, balita namin ang cancer ka at nag-back-up dancer ka sa It's Showtime. Kaya naman yung napunta ka ng It's Showtime, naiyak ka, diba? So, kwentuhan mo naman. Tell me, Robin. Ang hirap ng kwento. Okay, salamat. Uy, wait lang lang. Pag-isa pa lang. Sorry. Ang hirap nung ano eh, magsisimula ka sa paano pa, anong gagawin. Nung nagsimula ako dito sa ABS, parang lahat ng makita ko, pa-picture. Hindi nga pa yung hawak ko nung dati. Lahat talaga wala akong pinapalipas. Ganun siya, so starstruck ako sa lahat. So, actually, na-picture tayong dalawa. Ay! Masartista pa yung mukha mo siya. Picture tayo, nag-picture ako sa inyo. Ay, salamat. Ang payat mo pa nun. Ay, wala makakain talaga ng tanong na. Mami Oni. Tapos, syempre, trabaho lang, sa nag-baby ako, and all. Yung pakiramdam na syempre, araw-araw itong routine eh. Alam mo yung pagpapasok ko ng ABS, basta meron siyang amoy. Tapos ayun siya. Oo. Tapos pag ilang years, tapos pumalika, yun pa din siya. Dito pa rin amoy namin. Hindi ko alam. Dito sa ABS. Hindi ko alam kung anong amoy yun, pero basta meron. May something talaga. Basta may ganun siya. Ako, may ganun din ako feeling. Ano ba, yun pa rin mo? May amoy ka? Sabi mo talaga na, yun na nga, yung term nila na nakalabagyawa, hindi ba? Nakaipon-ipon. At yun nga, nabibigyan mo rin ng kumbaga magandang buhay ang inyong family. At yun na naging number one sa'yo. Lalo na si, ayun na nga, ang kanyang little girl na parang tagalagan na ha. Ako. Diba si Tyrone? Si Tyrone. Baka talaga yun para sa kanya. Yes po, pag naging mami kasi para sa akin na, sabi kasi nila pangit daw sabihin, pero parang pag naging mami ka kasi, parang wala ka ng pangarap para sa'yo, parang lahat na para sa kanya. Pangit man, pero dapat meron ka pa rin tinitira para sa sarili mo, pero magiging ganun talaga. Hindi ko alam kung bakit, pero lahat naging para sa kanya. Ganun siya. Kaya yung sa Showtime, naiyak talaga ako nung naging happy ako kasi backup dancer ako. Inis bumalik ako as artista. Di ba nakakaiyak talaga yung storya? Kasi naalala ko si Tyronia, nagbuntis ako sa kanya. After ko mga anak, nag-message ako ng Ilati Tumel. Gusto kong bumalik. Hindi nila ako tinanggap. Kaya naiyak talaga ako. Wala ako paano magandang trabaho. Pero doon ako natuto. Sa pag-reject sa akin na, kasi nung dalaga ka like ang late. Ganito, ganyan. So dapat pala at matuto ka na. On time. Yes, maging maayos sa trabaho, ganun. Sa pakikisama din sa very important. Yes. Gusto ko lang maitanong or malaman, paano kayo nag-umpisang mag-vlog? Ano yung nag-ujok sa inyo na mag-vlog? Diba? Kahirapan. Hindi, paano yung ginagawa? Parang binivideo nyo lang maski ano.
reality siya eh, parang Kardashian eh, parang ganun na yung dating sa akin. Ang nangyari po kasi noon, ang YouTube po ay, may langaw dito sa Quiapo. Pasensya na ka na. So, ang nangyari po sa akin noon, tambakan ko lang po talaga ng video sa ano, ang YouTube po. Parang pag nagpapalit ka ng cellphone, o lang hu-full na, ando na yung videos mo. Tapos nung tumagal, ang dami na nag-a-approach sa akin, nagulat ako kasi dati ang pa-picture sa akin para more on lalaki, dahil ang trabaho ko, pa-sexy na dancer. Ngayon, may mga nakaka-picture na sa akin na bata, tsaka nanay. So sabi ko, bakit? Pinapanood ko po yung mga vlogs niyo, yung videos niyo, sabi niya gano'n. Tapos na, vlog ka po, parang pinipilit nila ako. Hindi so, ko lang din napansin na dumami na nang dumami yung followers. Ilan ang gano'n? Nung time po kasi na yun, nasa 300,000 ako. Sabi ko, sige, try ko mag-vlog. Ang dami na nung 300,000. Oo, nagtakan ko lang po talaga siya nung muna. Parang out of ano lang. Memories, mga memories mo lang. Oo, alam ko lang, gano'n. Hindi ko alam na talagang kumikita ka sa YouTube. Hindi ko alam yung gano'n. Pero nung biglang may kita siya, ay, appreciate ko yung mga tao. Kasi doon po 12M naman ako. Ay, grabe! Oh, siya! Pero kung sabi na ay millions, ha? Yes, millions. Oo, hindi na thousand. Ay, meron pa ako isang tanong pa, diba? Sige po. Kasi chismosa ko. Okay. Kamusta na kayo ng daddy ni Tyronia? Yung totoong tatay ni Tyronia. Kasi nakakatuwa yung kwento na to, eh. Yung daddy po ni Tyronia, nag-decide po kami na magsama po talaga kami sa isang bubo para mag-cooperative kay Tyronia. Pero may nitis chika po ako at kayo, sa inyo ko po first na ako. Ay! Salamat naman sa amin mo kasi kinaabangan namin lagi ang buhay. Nagkabalikan po kami. Ha! So, nung isang araw lang po ito, nagkaiyakan po kami ng daddy ng baby ko at saka yung bago niyang asawa dahil nag-decide po sila na bumalik na muna sa bahay nila. Ngayon, ang parang nahihiya na kasi sila na parang sabi ng daddy ng baby ko, umalis ako sa'yo, disappointed ka. Tapos bumalik ako dito, may kasama pa akong asawa at mga bagong anak. Tapos ganun pa din ako, parang nadi-disappoint pa rin kita. Parang gano'n na sabi niya sa akin, nahihiya ako, Mami. Ngayon natulungan mo ako, ipatuloy ko na lang kung ano yung ibinigay mo sa akin na tulong, mag-vlog pa rin ako and all. At ang sabi ko naman sa kanya, kung hindi na tayo magkasama sa bahay as magtatrabaho din, pwede mo na tayo maging as a family na magkikita tayo ulit, dadalawin ko kayo, dadalawin naman. Paano mo naman tinanggap? Kasi medyo emotional kasi siya about family niya pag-usapan. Yes. So paano mo tinanggap yun? Kasi medyo nitatambo din siya minsan eh. Siyempre as a leader, kasi kailangan mong ihiwala yung ano eh. Yung ikaw as nag-lead sa pamilyang to, sa ikaw na nasasakpan ka lang bilang kapamilya. Ganon siya. Noon na pinakita ko sa kanila talaga na okay lang, naiintindihan ko ganyan. Pero pag alis talaga nila, iyak talaga ako ng iyak. Kasi Panginoon, parang kung iniwala mo na naman yung anak mo sa akin eh. Binibigyan niya kita ng pagkakataon na mapunan mo yun kahit yung mga bago ka ng anak. Pero okay lang kasi sabi ko naman sa kanya, lagi bukas yung pinto ko, nababalik ka, kasama yung kung pag iba mag-ibago, asawa ulit o mga bagong anak. Lagi ko lang tatanggapin yun. Kasi kahit anong balik-balik ka rin sa mundo to, siya yung tatay ng anak ko at yung anak ko yung bago ng mundo ko at nagbigay ng direction ng buhay ko. Grabe nga ako. Pero siguro kaya rin yung naging desisyon ni daddy ni Tyronia dahil kailangan niya rin maging buo sa sarili niya at maibigay niya rin ng buo kay Tyronia. Kaya siguro, baka face lang, di ba ate? Face lang na. Tapos together. Babalik ulit, babalik. Hindi ka lang mawawala na yung relationship. Yes, that relationship will always be there because you chose to treat him as, you know, as family and even the wife. I heard na maganda daw yung relationship niya. Sobra po. Okay. Alam niyo po, pwede niyo po talagang maging kaibigan ang bagong karelasyon ng ex mo pag hindi intermedita. Sa true lang, di ba?
tinitingnan nila is yung anak. Yes. Wala silang tinitingnan na iba, kundi ang tinitingnan nila anak, si Tyrone niya. Kaya gano'n ang relasyon ninyo. Siguro kaya po ako naiyak, hindi na din para sa akin. Kasi yung anak ko yung natatabo. Kasi napalapit siya sa dalawa niyang bagong kapatid eh. Aww. Diba na isabay siyang araw-araw. Kaya nasabi ko, bibigyan ko na siya ng ito. Ay! Eto na nga, speaking of bibigyan mo na siya ng anak or kapatid. Anak, kapatid pala. No, kasi may napapasaya sa puso mo ngayon. Yeah. Tapos hindi ko alam kung magiging tahimik ka lang sa umisa nito. Dahil talaga makasama natin siya. At pagkalap ng telepon. Oo, oh, oh. Atin. Huwag ka na mga hantan na nandito lang iyong tequila. Dito, Vince! Yes! Tito Miss, ikwento mo naman sa amin kung paano nag-start ang pag-iibigan ito. Baka alam ko, gusto mo ako magkwenta. Ay! Baka namin iba yung alam ni Tito Miss. Jowa! Ay! Nag-start po kami as na lima. Sorry, nasanay po ako sa trabaho na. Nag-start po kami as magkaibigan. Oo. Same kami ng dance studio na pinaka-practice sa Laguna. Yung girl group niya noon, and then yung dance group ko na kabilang ako. Then, lumilipas mo yung mga panahon, nakita ulit kami sa another dance studio. 2019 po, nakita ulit kami sa isang dance studio ulit. Wala akong bahay na tinitirhan doon. Doon ako nakatira sa dance studio. Aww. Tapos, nakita kami ni Tony. And nalaman niya na nag-MC ako or host ng mga event. Eh, wala siyang MC nun sa grupo niya. Kinoperan niya ako na, Vince, gusto mo ba kunin kita sa girl group namin? Ikaw yung mag-MC sa amin. Ikaw yung mag-hype. Hanggang sa yun. Tinanggap ko pero yung wala pa siyang feeling nun. Wala pa po akong feeling nun. Wala pa siyang feeling sa isa nun. Meron pa po siyang ex nun eh. May asawa Yaro. Siya nun. Sila yes. Oo. Yun, hanggang sa nagtuloy-tuloy po, inampun niya po ako. Hanggang sa sinabi niya sa akin, alam mo Vince, sayang yung talent mo eh. Tulungan kita. Ilabas natin sa social media. Yung pagiging makulit mo, yung pagiging ikaw, yung kulit mo, ilabas natin. Hanggang sa nag-vlog na rin po ako. Inampun niya na ako sa bahay nila. Kumbaga, nasa putingan ako eh. Talagang hinatak niya ako pataas. Kung nasan man ako ngayon. Tapos, paghatak na sa'yo pataas. Talagang na... Ano na yung lemon? Nagkaroon pa nga po siya ng ex nung time na yun. Nasubaybayan ko pa po kung paano sila sa relasyon nila. Kumbaga, naging magkaibigan din po kami ng ex niya na yun. And then, may dumating na problema sa amin na napakamatindi. Problema talaga. Yes. Ako po yung ano, ako yung mamin sa kanya na nagka-feeling sa ko. Ako po talaga yung unang nagka-feeling sa kanya. Dahil doon sa pinaka-lowest part ng buhay mo na nandyan siya lagi. Yes. Para naghihingahan mo siya ng sama ng loob. Oo. Ako lang, naghihingahan ko din ng sama ng... Ano ba siya? Sweet? Romantic? Sobra po. As in, ginagawa po ni Joe. Kasi si Joe kasi, ano, parang umiikot yung mundo niya sa amin ni Tyrone. Sabi ko nga sa iba, di ba? Layo rin si sabi, madali kaming mahalin, mga single moms. Pero mahirap kaming panindigan. So yung nakikita ko sa kanya, eh, ang importante kasi yung consistency. Maging consistent siya. Tulad ngayon, galing pa siya kay Tyrone niya. Siya yung naghatid, mag siya yung mag-aatay sa labas sa school, siya yung natutulog sa sasakyan, then uuwi. Kumbaga yung mga hindi ko magawang ibang bagay, siya yung pumupunan para kay Tyrone niya. Pero alam mo ang swerte mo ha? Kasi even with your ex, mahal na mahal din si Tyrone niya, di ba? Yes. Kasi pag alam ko na pagka single mom ka, isa yun sa quality na hinahanap mo na your child will be treated na parang
anak din ng magiging future mo, diba? So you're actually very blessed na talagang tinatrato niya na talagang anak si Tyronia. At maski yung si Rob, no? Kasi napapanood ko yun, eh. Akala ko nga siya yung tatay, eh. Beginning, eh. Nagka-problem lang kami sa huli. Oo. Kasi siguro doon ako na fall out of love. Lahat kasi ng maraming naman anak ko, doon ako naaapektuhan. Nung sinabi niya na Daddy, bakit gano'n? Sa Facebook mo lang ako makan. Nung bandang huli, nagkaroon ng gano'ng problem. Pero, yun, naapektuhan ako na parang hindi na rin kita love. Kasi ganyan ka sa anak ko. Kasi kailangan yung takapin mo, package kami. Oo, gano'n talaga yun. Package na siya. At yun naman ang pinapakita ni Titsa Venus, Mami Oni at Tyronia. Ito na nga, Mami Oni, ano ang promise mo kay Tyronia? Ang promise ko sa kanya is... I think, tingnan mo ang ating camera. Cameraman na lang yung promise mo. Hindi, ang camera kasi mapapanood to ni Tyronia. And ang promise ko sa'yo, baby ko, kaya ko makipag-ibigan sa lahat ng mga napamahal din sa'yo, anak. Walang heartbreak sa'yo, baby ko, and andito na po lagi si Mami, para lagi mo akong kaaway, lagi mo din akong kalaro. Okay. Kasi ganoon kami. Okay. Promise sa'yo ni Mami, anak, na kahit anong mangyari, sa'yo lang ang puso ko buong-buo. Walang makakapalit sa'yo. Mahal na kahit ang kaya. She is so pretty! Tsaka talaga na, parang gusto na rin yata niya ng kapatid. Ay! Ito ba? Balak ba kayo? I mean, you know, kasi diba gusto din natin na merong kasama si... Actually, yan ang katanungan ng baby girl. Na hindi na tatanong, ikaw na magtanong, Ma'am Shaw. Go! Ito na nga. Hindi meron pa kayo, ano? I'm sure si Vince gusto niya ng magkabit. Napag-uusapan na po namin. Kahit ginagawa naman na po namin eh, pero ingat talaga. How many times, ano? May bilang. Ano po? Si Tyronia kasi, inaantay namin na maging ready talaga siya. Siya yung inaantay namin. So, pararamdaman niya na lang or sasabihin niya? Yes, sabi namin siya, anak, ready ka ba? Okay ba sa'yo na ganito? Focal siya? Yes. Ang sabi niya, kasal muna. Ito means, in fairness, ibagets. Ito means, anong masasabi mo doon pag sinasabi ni Tyronia? Huwag ang lulo. Actually, wala akong masabi. Kasi may point si Tyronia eh. Bago siya magkaroon ng papatid, kasal mo na. So may part sa akin na, oo nga naman, tama nga. Kaso nandun naman siya dito, Vince, paano pag pinakasal ako si mami mo, ready ka din ba? Hindi pa din po. Konti pa po, kailangan pa po kita masubukan pa po. Yun ang sabi ko yun. Di ba yun ang sabi? Alam mo kasi, I think nakikita niya yung pinagdadaanan mo eh pag kami, pag hindi nagkakaayos yung relationship. And it's, you know, you need to explain to her kasi sometimes it becomes a trauma. Yes. For the child. At saka hindi nagsasalita yung magulang. Alam mo nila. Minsan nung magtataka tayo, sila mong sabi, why are you crying? Hindi mo mapinakita, di ba? So, alam nila. Saka may inaano ko sa kanya eh. Kumbaga, naintindihan ko na nasasaktan siya. For example, yeah. Sinabi niya, Mami, ba't ba galit ka kay ano? Kay ganyan. Naubalis na po siya. Okay lang naman po sa akin eh. Kasi ganyan-ganyan eh. Sabi niya, hindi niya tayo. Pero okay lang naman po eh. No, anak. Yun nga yung problema yun. Kasi ayoko nang masanay ka na pinapangakuan ka, tapos hindi susundin, kaya walang heartbreak sa'yo. Kaya kahit yun hindi man siya, nagkaroon kami ng pangit na past, andun ako sa mabuti, uy, nagpakatatay ka, walang heartbreak sa anak ko, kailangan friends tayo. Kailangan nakikita ka pa din niya. Ganon. Tsaka, parade lang naman yan eh. Okay lang naman kung tanggalin natin. Diba? Palapakan tayo. Alam mo, ganun na yung salit ang yun, pero napakabigat gawin yun sa iba. Pero, pero tingnan nyo, pwede naman. Tanggalin lang naman natin, mabilis tayo. Mahirap din tanggalin, pero kaya. Kaya. Thank you! Maraming salamat, Chicho Vince! Thank you so much, buddy. Nakakwento ang kanamin ngayon. Sana balik kayo with your room niya. Yes! At buong Toro family. Yes! Thank you po sa inyo, Toro. Bye. And thank you for sharing your story. Okay, at ito naman mga kasama ko pa namin, Chef Mamaya, Ma'am Chitoni. At ito, pero sa aming pagbabalik, masikilalin naman natin ang ilan sa mga tropa
ni Tanggol sa Quiapo, si Baby Giant at Big Mac. Susunod na yan dito sa Magandang Buhay! Kasama ko pa rin yung mag-ina ko. Siyempre, very good siya sa school, very good siya sa work, meron tayong sanggip ngayon. Yes. Maging masaya naman kayo. Hindi, ano nga, kain tayo. Tsama na tayo sine. Ipapromise din natin kay Tyrone ngayon. Wala na Super Mario. Guardians of the Galaxy na mamunod. Oh, dito kami ngayon sa Crisostomo kasi gusto namin i-try yung mga pagkain. Di ba, Jowa? Okay. Ito ang first time natin kain sa Crisostomo, no? So, sabi ni Jowa, lagi daw kasing sanggyup para maiba naman. Individuhan ka ni Jowa. Lagi ko kausap si Mama Marie. Nandito na si Chong at si Papi. Ang bilis kausap nila, Kuya. Nagtanong kasi ako, Kuya, meron ba kayong lemon? Hindi, ginagat ako ng lemon. Gusto kong tequila. Sana, Kuya. Senadora ng taon. So guys, eto na po. Dumating na po yung mga kohol. Ayan, no? Si Harvey, ginagaya lagi yung order mo. No? Kasi yung pinsan. Lagi mo lemon. Bakit ito na yun eh. Bawang siya lemon. Depende ko lemon. Ang vacation nila talaga. Grabe ang lemon. Hindi ko din. Pakain na muna kami, guys. Ay, wow. Di, odi lang. Ano lang ulam lang sa akin? Two days. Gusto ko din ako dito sa Binandre. Itang ka, baby. Hindi, joke. Tiga mo, naglang tayo ito mo yun. Naglang pa sa akin ng 1,000. Kumulong siya namin ng 1,000. Hindi lang ni Bobby. Ayan, guys, dami kong hawak. Galing kaming taping. Jowa. Isa pa? Si Winston. Kasi nakita namin sila po, ano, nasa lobby. Nagpupuntahan sila. Eh, hindi ko lang pinasama kayo, Bobby. Yes, happy. Guys, hindi ko na na-videoan kanina. Gawa ng sobrang inaanto ko. Kaya ngayon, pauwi na kami dito sa unit. Makaabutan namin si Tyrone niya nagka-klase. Galing kami ngayon sa taping. I guess pag-taping talaga, napakadaming talaga ni Jowa. Yes, naman kong bitbit pag-taping. Napakadaming yung bitbit. Na, ano ko ito, nahirapan ko pa itong batang to. So ayan, nagpapahinga ngayon si Jowa at si Happy. Ako naman, lalabas na. Anong papahinga? Ayaw, lapang tulog. Bye Jowa. Bye Happy. Balik ka agad ah. Yes po. Bye Jowa. Bye Jowa. Bye. Bye. Tayo na nag-online class. Grabe. Gulo ng unit namin guys. No? Yan, ito mga hand wash yan. Hand wash. Ito na mga dadaling ba sa laundry.
Yung mga pamangkin, sana na-share ko sa inyo ang buhay ni Daddy Vince sa, kumbaga, daily slash semi-daily routine. Nagustuhan niyo itong video na to. Magandami naging ganap. So, ganito ang buhay ko, guys. Yun lang, sana nagustuhan niyo itong video na to. Don't forget to brush your teeth and take a bath every day by your parents. You know, it's the best for you. Always drink water, always stay safe, always stay healthy, always thank God, peace, love you, and having fun. This is Tito Vince. And the Daddy of Tyrone, yeah.